Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago. And Tita Tanya Chinita. Sinundo po ako ng boyfriend kong Afam dito sa Pilipinas. Sana all. Feel good morning po sa lahat ng palagiang nakatutok sa programang Mga katas ng nakalipas. tawagin nyo na lang po akong Feliz. Ha? "48 years old. Choosy po ako pagdating sa pagpili ng lalaki. Tromang-troma sa Pinoy. Ang tataas ng standard, kala mo mapuputi ang itlog. Hoy! Wala sa script yan. Sorry guys. Kasi sinundan ko lang. Inedit na yan eh. Nakita ko po kasi yung mga kaibigan ko. Nahirap sila sa buhay. Kahit dahil nakuha na nilang... Dahil ang nakuha nilang lalaki ay sapat lang. Kaya gusto ko rin ng Afam para matupad ko po yung mga pangarap ko. Pati na ang makarating sa ibang bansa. At nahanap ko nga po online si Sterling. 63 naman po siya. Pero mukha pa ring bata. Parang mga nasa 50s lang po ganyan. Chat-chat kami hanggang sa... Tadan! Pinuntahan niya po ako sa Pilipinas. At gusto niya nga akong isama. Sa Alaska. Wala pa ring tatalo sa... Sa Hinebra. Hinebra ko eh. Jamo. Sabihin na ng Tris. God bless. Ay, pagdating niya po ay nagpakasal kami sa judge. At dito na nga Ang mga katas ng aking nailasot pa yun. Walang hiya. By the power of Mr. Nag-internalize ako dito po ng Crazy for You Grabe ka naman, Judge. I pronounce you husband and wife. You may now kiss your bride. Sterling kiss me. I am Sterling. Old but handsome. I am Sterling. I love you, Sterling. I love you too. Please, I will bring you to Alaska as I promise. Really? Yes. Really? We will go. That's why I'm here in the Philippines. Judge! Yes, Punta ma'am. po kayo sa bahay namin. May kontik po kami salo-salo. Salamat sa invitasyon, ma'am, ha? Pupunta talaga ako, ma'am. Yes. Laba Kayo ko kain, naman, ba't
kayo pumayag? Inaalok ko lang kayo eh. Dapat di po kayo... Dapat di kayo mag-invite, ha? Ang problema sa inyo sa ating mga Pinoy, nagyayaya tayo. Tapos pag tinuluyan, magagalit. Tinetesting lang namin. Unti lang po. Huwag kayo man-testing, ma'am. Bilang lang po sa mga bisita namin yung handa. Mukha pong malakas kayo kumain eh. Sige, ma'am. I love you so much, I love you Phyllis. so much. We will go to Alaska with me, okay? Thank you. Judge, are you happy for us? Bahala ka na sa buhay mo. Kain lang po kayo ha. Madam. Mars, ang swerte mo naman. At Uy, naan mo lang. Talagang in-exclusive mong patong kainan dito para lang sa inyong reception. Ka dito, may bubulong ako sa'yo. Ano yun, Mars? Siya lahat nagbayad niyan. Tapos alam mo ba? Alam ko. Ang sabi ko, etong pagbayad ko dito, 50K kasama na yung mga bisita, pero 100K hiningi ko. Mars! Dito pala may korupsyon. Hindi tayo boses. Hindi, syempre. Pinatungan mo na. Syempre naman kasi nagbayad pa ako ng mga kuryente, no? Ay, pasalamat ka. Amiga ko yung may-ari nito at Amiga? naka-discount ka. Amiga, hindi Amiga. Amiga, tawag ko sa kanya eh. Sige. Oo nga, Hindi ko thank you. sasabihin na 25K lang yung ibabayad ko. Ano yun, Mars? Hindi, yung 50K babayad ko na sa Amiga ko, yung may-ari nito. Kasi di ba naka-discount ka doon kay Afam? Thank you, Mars. So, salamat sa pag-asikaso. Oo Ang ganda naman. talaga ng venue na to. Pero, Uy, nakakaingit ka naman, Phil. uy, hindi Aalis naman. ka na ba dito sa Sobrang Philippines? binibless lang talaga ako ni Lord kasi siguro kasi matulungin ako sa kapwa. Kaya dapat maging matulungin din kayo sa kapwa. Tsaka wag na kayo dapat nagmumura. Potling tail! Hindi naman kami namumura! Hindi. Ay, yung nanay mo umiiyak. Nay, iiwan ka na ba, Nay? Oo nga ako'y nalulungkot. Masaya ako dahil nakatagpo ng talagang swerte itong anak ko. Apakaswerte. Kaya kayo maging masunurin kayo sa mga magulang nyo. Pasaway ka, Trixie. Kaya hindi binibless ng Panginoon. Pero itong anak ko, Diyos ko, makakaraos din kami sa buhay. Salamat naman, anak. Mag-iingat ka sa Alaska, ha? Oo. Opo naman, Nay. Mahal na mahal ko po kayo. Ako po bahala sa inyo dito. Mag-ingat po kayo lagi, yung mga gamot nyo. Ay, akong bahala dyan. Mag-iingat ka. At saka nakakatuwa naman. Mag-i-snow ka na doon. Mag-video call tayo lagi. At saka wag mo na kaming padala ng mga delata na ganyan. Kahit pa unti-unti lang. Oy, Mars, makakatikim ka na talaga. Nang? Siyempre, may Afam ka na. Makatry ka na. Oo nga. Hala ka. Nakakatikim na ako ng snow pops. Hala. Oy, good luck dun. Oy, by the way, Sterling, thank you so much for coming to the Philippines. Darling, thank you. Yes, I love this. I love Phyllis so much. Thank you, Sterling. Can you... Mother. Yes, mother. Yes. If ano ba yun? Go ahead. Go ahead. Can you find a man for me there? What? Darling, come on, darling. Darling, ay, No, mother, you get out. Not you. Your daughter. Your daughter. Your mother came here with a towel only. I thought it was you. sorry. Sorry, pardon. I was scam. Darling. Darling? Come here. Yeah, Is there a problem? I thought it was your mother. Your mother came here I'm inside. sorry. She was just cleaning the room for us. Okay. Yes. Let's begin the honeymoon. Begin what the? The honeymoon. I'm shy. No shy. No, shy. Money shy. No shy. No, shy.
At sa wakas, dumating na rin po ang oras na aalis na nga po ako kasama si Sterling papuntang Alaska. First time ko po ito mga ibang bansa at first time kong makaka-experience ng snow. Kala ko hanggang pangarap na lang yun nung bata pa ako eh. Hanggang oh my God! Merry Christmas, darling! Merry Christmas, Sterling! Is it Christmas here? No, it's a Christmas. It's that. What's happening? It's like Christmas. It has snow. No, it's no. I love the snow. Yes, no, you. Let's First play time, snow. first time. Woo! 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 You shut up! You're What's that? silent. What's that? It's a blizzard. Blizzard. Blizzard? Yeah. Ooh. Big blizzard. Blizzard. I'm feeling pee. Baby. I'll take a picture of you. Come on. Picture. Okay. First time here in It's so Alaska. cold. It's so cold. Here's my wife. Hi guys. Hi guys. Here's my camera. Hi guys. Okay. Can I lay down to the snow? Yeah, you Woo! yeah. Just like butterfly like that. Butterfly. Woo! Saan ka nakatingin? You're the butterfly. Butterfly. Hello, Mars. Kumusta ka Mars. na dyan? Ang Okay ganda ng mga naman. pinupost mo. Mars, naman may hawak akong snow, oh. Oo Ito yung tsura ng snow. Para bago ka man lang mamatay, makakita ka ng snow. Wow. Ang bilog ng snow. Maputi ba ang snow? Mabuti ang snow. Ayan, oh. O yung nanay mo dito, iyak ng iyak. O nanay, kausapin mo yung anak mo. Anak. O, kamusta ka na dyan? Uy, bakit naman ganyan ang suot mo? Baka pulmonyahin ka naman dyan. Labas ang ano mo dyan, suso mo dyan. Ay! Sinagot ka! Hindi po, Nay, kasi kakabembang lang namin. Ay! Kakatapos lang, kaya Ay, boys, kailangan ba talaga i-broadcast yan, boys? Grabe ka, Hindi. pinapa sana all mo lang kami Di dito. naman kasi kayo iba, kaya kaya kinukwento ko lang naman sa inyo. Ay, boys, masarap ba yung snow na tikman mo? Oo nga, anong lasa ng snow? Ducks ba ang snow? Dax mo, Nay! Nay, hahanap kita dito ng love life mo kasi matagal ka naman ng byuda eh. Para makatikim ka rin ng snow. Ay, oo, sige na. Boys, iganon mo nga yung camera mo, ganda Ah, dyan. sige i-room tour ko kayo sa snow. Ganda naman dyan. Ano yun? House tour sa snow. Ayan. Ayan, may maliit na snow, may kumukuti-kutitap na snow. Tapos, Branded na yung mga gamit mo, ha? In fairness. Hindi naman maliit na bagay lang yan. Ito yung snow, ayan yung snow. Yan, 5 years old na yung snow. Ito meron dito, Shih Tzu. May Shih Tzu na snow. Ito naman crossbreed na snow. Galit Ayan. naman ang snow na Oo, yan. iba yung snow dito. Ano gusto mong iuwi ko? Magdala ka ng snow kung kaya mo. Mars, namimiss ka na namin. Mag-ingat ka dyan, ha? Anak, yung health mo ha, huwag mong pababayaan sarili mo. Masaya kami para sa iyo. Opo, Nay. Love you po. Love you.
Lumipas po ang 8 buwan. Nakakaramdam na ako ng homesick. Nag-iiba po bigla yung ugali ni Sterling. Hindi po niya ako halos pinapahawak ng pera. Siya ang namimili ng lahat ng gusto niya. Tapos ako, gusto niya sa bahay lang. Hindi dapat na mamakailam sa grocery, sa bills payment, o sa kung anong gusto kong bilhin. Tapos, ang feeling ko po parang katulong lang po niya ako. Yeah, I'm home. I'm home. Darling, hi darling. I came to Ah, buy some fruits, vegetables you cook for us. Can I come next time in your grocery? You stay here, you clean the house. I will go because it's very snow outside. Sterling, Aren't can I ask for 5,000 pesos? No pesos, dollars here. Can I ask for $5,000? Because What? I need That's very big amount here. I need to send Mama money. No. Why? Ay, mahidik. I need to send some because Mama is sick. You call doctor very quick. Why me? I'm not a doctor. We need money. Mama needs money. She wants to borrow money from us. Can we No, why lend her money? No, Please. your mama will make sanay-sanay. You know? I searched it in the Google. Borrow money. Your mother will... It's a very hard role. Please give me $5,000. I need for That's my a big mom. money. $5,000 is a big money. What do you think of me? Thinking of you? No. What do you think? Are you? even Am I one- your maid? Huh? Where You are don't give me money. I'm just borrowing for my mom. No money. She's sick. I don't care. You live with me now. I care for you, but mom, no. I'm just borrowing. No borrow. I You will cannot- return it to you. No. What do you think of me? Thinking of you, no. I will go home. I can't do this anymore. Stop the car. We're inside the house. You shut up. I will go home. If you go back to the Philippines, I will divorce you. Divorce your face. Yes, I will divorce you, and you cannot. Okay. You want to go home? Yes, I want to go home. Why? Because you don't lend me money. I will go home. I can't do this anymore. I don't want to be with you anymore. Is that so? Okay, I will let you go to the Philippines. You're so bad. You're bad. You go home. Bad people. No money. No money, no honey.